Good morning, good morning. It's Wednesday. At nandito na naman tayo, lakad na naman. Lakad, lakad, lakad. Daming lakad. Ayan. Hindi talaga mabuhay. Kailangan lumabas sa lungga para humanap ng kabutihan. Ano masasabi mo? Saan tayo pupunta ngayon? Kabagisen? Ha? Ewan ko, hindi ko alam kung anong direksyon natin yan. Anong klase yan? Nagdadrive, di niya alam ang direksyon. Kayo maniwala May guys. pupuntahan ka doon, yung Pupunta kami sa office guys. Then, Hindi ko yung ano. pupunta kami sa office namin dito sa LR sa amin. J.A. Clarin. Ayan, mamaya makita nyo. Tinatawagan ka kasi ano nung nandun tayo sa bangko. Ayan na. Ayun. Oh my God. Hindi pa tapos itong kalsada. Doon na tumano. Doon ako sa kabila. Okay. Ito ang building ng office namin. Nasa second floor. Tayo. Tapos ito, suki ko ng facial. Yan. Ito dito. Pero ang sadya natin ngayon ay dito sa office namin. Puntahan natin ang office ng LR. Sa second floor. Side. Good morning. Hi, nasi Ma'am Pam. Hello, Ma'am Jen. Wapa, oy. Wapa. Kanang taan form. Ha? Saan man nila ni kakay manta. Yan. Nawa na po di Ma'am Pam akong form. Ay, salamat. Ang dami natapos, no? 11:53 at ang dami ko nang natapos. Galing na ako sa office. Ito, kung sino may gusto dyan, bigyan ko kayo nito. Mga magazines ko. Ayan, ang Filipino Homes. Kung gusto nyo, bigyan ko kayo. Ito ay, ayan, Real Estate and Tourism Magazine of Filipino Homes, Volume 4. Ayan. At this is about Panglao. Ganda. Tapos yung isa is ito, Real Estate Tourism Magazine, Davao. Davao naman ito. Ayan. Oh, sarap. Sarap ng pakiramdam pag may na-accomplish ka. Kung sa nga, ani, guys, mga unta, niluto sa akong husband. Giluto niya sa lemon juice, yan. And tomato, ginger, and ewan ko kung ano pa yun. Okay? Kain tayo guys. Kain, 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 kain. Hey guys! Joyride naman tayo sa gabi. Tingnan natin ang syudad ng Tagbilaran. Ngayong gabi. Sos, ingay. Lagyan ko na lang music ito guys.
Ay, hindi tayo makita. Ayun. Hello! Joyride tayo! Yes! Check-in daw tayo guys. Ito na yung Valentine's. Natuloy na rin. Check-in na tayo. Ha? Valentine's date. Late na. Punta kami dyan sa Ocean Suite para sa coffee to sip a cup of cappuccino na masarap. Yung Danesi kasi ang coffee nila dito. Namimiss namin yung yung coffee sa Okay. Italy, sa Let's go, Frattina. Let's go! Frattina Coffee. Naman ang bar na ito. Ganda pa, may may mga flowers pa siya. Dito tayo guys. Malapit lang kami dito, walking distance lang pero nag-joyride lang kami kaya ayan. Dito tayo mag-coffee. Tingnan natin ang meron dito. Oo nga. Hmm. Ha? Ba na Dito, dito. Ayan, meron silang mga cake. Cake. Ha? Cake. Ano? Cappuccino ba gusto mo sa mali? Ha? Cappuccino? Cappuccino? Yan. Ano ba yung gawin? Ha? Latte latte, cappuccino? Jesus, ginoo ko, nakakita. Hindi, ulo. Nakakita akong taga mo. Kagwapa. Kasi nga ni mo dahil? Kiza. Liga? Kiza. Hiza? Yes. Hiza? Wow! Unique pa ang name. My God, ang cute niya. Oh. Diba, taga Santa Fe mga gwapa. Ni Kuya Jan. Nga? Sabihin ko ni Kuya Jan. Sa una. Sabi niya, Iksoon, mamo ni Kuya dyan. Sa una. Sa una na to, siya day. Ha? Kopi na Danesi ba? Danesi? I-try mo na to. Nang muwak niya. Isa may kape diyan. Pero lang yung magapunabuwak di pero ang ganahan yun katong danisi. Oh, view. Wow. Ang ganda dito, di ba? Look at the view. Sea view. And then the infinite pool. Infinity pool. And then diha ang ganda. Ganda dito eh. Noon ang dami-daming nag-check-in dito. Ganda eh. Gusto kong mag-swimming. Maluwag yung ano mga. Ganda no? Ang luwag. Pero dili puti po dang ilagay nilang tiles ang butang nila sa ilalim, no? Oh. Ay. Ano ka na ganito niyo? Dahil Kiza, kanang mga outsider dili, kanang mga tenants diri, kanang halimbawa, gusto kang maligo diya, pwede dili. Possible pero 10 a.m. to 4 p.m. ra. Then Ah. 300 per head, ang 150 is consumable. Ah, okay. Nice ah. Punta, nag-meet ni Dito Kiza diri makanotis ka. ka mo sa unang tikay gamay pa man ni. Ha? Kuan po ba ko adto ka ng elementary grade 6. Kaya mo Uy, adto mi sa inyo ginubayan igpasko. na. Oo, lugay ka kayo man. Pero di ko kalimot kay. Nakita ko pa nimo sa Ato ila Facebook. mangaw. Ikaw saan mo sinang floor mangaw? Mura siya pag umangkon sino sa akong lulo te. Ah. Kay gipalit man ni Lula tong Yuta nila dito. dakong bayad O, dako. Oh, pero gipausab ra pud ni Lula. Ah. Adto na mi puyo, pero gibayan mi ni Lula sa pikas. Kung gamay So- so, lakaw ina nila. Oo, kuan ra, tupad ra.
Tanaw mo siya. Oh, sama kayo ba? Kailan Malaysia. Dali, Day. Gusto ka? Magama ko buwan before. Dili. Gusto ka, i-orderan ka na ko. Ayun, ati. Ha? Close naman po ni. Di, yung sukli. Ha? Limtan. Orderan ka na ko. Ayun, ati. Puho na po. Ako na po yung direct. Si Kisa. Pizza ang pangalan niya? Oh, Pizza. Kisa. Ayun, baka Guys, nandito kami. Nag-coffee kami dito sa Ocean Suite. Dahil, as usual, nung bagong nasunugan kami ng bahay, nandito kami paggabi, na-remember namin ang pumunta dito dahil sa coffee na Danesi. Yun ang ginagamit kasi nilang coffee dito. Yun pala, wala na, muwak na daw. Pero nilasahan na husband ko, ang sabi niya, okay naman, parehas lang. Kaya ako naman, lalasahan ko rin kasi binago na raw nila. Ay, oo, pareho lang. Okay lang. Parehong kape. Parehong lasa. Parang Danesi. Ayan siya. Ang ganda dito, guys. Kitang-kita lang, madilim na yun. Pagka-araw, ang ganda ng view. Lahat dyan, makita mo yung island of Panglao. Yan, dyan. Ang ganda dito. Magsasara ito ng 9:30, guys. Pero, 9:40 na yata. Pero, ayan, open pa sila. Aalis na kami dahil kami na lang dito ang gumagalaw. Pinagkape lang kami. Magbabay na ako kay Kisa. Kisa na buutan. Bye, Ti. Thank you, Dayha. Thank you. Salamat, Dayha. Sige. Mag-ayo-ayo, ha? Amping mo sa pag-drive. Sa drive ba? Okay. Ano pag-drive-drive ang ganyan? Motor. Yeah, motor niya. Yung lakay niya ang drive. Mga na. Bye-bye, Ocean Suite.